Lalakaw ako. Ay! Bonset! Makabitin. Pasensya, pasensya. Pero mana? Nalalakaw ako. Napagod sa burka. Ay sumalang na mawata na napasanang ko sa ginawang ka na bentali pati sumpa sa depan kasi kamoy galing o ginawa ka aman sa babate. Check. Napanggal na ba ako? O salado na ako? Si isa sa uli na broma sa ko sa'yo na niya kapiya ang ginawa ko kay malingat Imunan. kay malangat sa lumanong ka kada niya bipan sa salakaw ang tunay niya suwag upang sa dekat magding kajan ka na yawin isang kamatigan ang iyaraw akong kadan isang siya kong ka siring ko makakulong ako makamurok ako sarap na ginawa ang iyaraw ang gabi di ulat akong ka kasi ako tama na